Ito na si Johnny Carabayas naman, itong nag-awitin naman ito ng awit ng balina naman ito ng pamamahalan. Ito naman siya ng artista naman ito ng Kabisayan at Mindanao, ito ng Wawawi. Kasi ito na si Johnny Carabayas naman ito ng nagdadaogin naman siya ito ng tawag ng tanghalan ng ka-20 City naman ito, mga kababayan ko naman ito ng Pilipinas. Tapos naman sinasabihin ko magandang umaga naman sa kanilang lahat. Good morning mga Lods. Nakita ko si Lolo Johnny mga Lods. Pagkakantahin natin si Lolo Johnny mga Lods. Kasi ito yung dinayo natin dito. Kaya basang-basa pa yung buhok ko para makita lang siya. Ayan mga Lods, siyempre pagpakita natin yung talent ni Lolo Johnny mga Lods. Masakit ang umibig, mapait ang magmahal, lalo na kung bawat isa'y may pananagutan na. Mahihin ang pag-ibig, pangambay, laging taglay. Sa pagnakaw ng sandali, nararapat sa iba. Lagi ang pagtatanong sa buhing dulong-dulong. Lagi ang paninimbang sa pusong tuliro. Nakaw na pag-ibig, laging lakas suble. Balinang pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Masakit ang umibig, mapait ang magmahal, lalo na kung bawat isa'y may pananagutan na. Mahihin ang pag-ibig, pangambay, laging taglay. Sa pagnakaw ng sandali, nararapat sa iba. Lagi ang pagtatanong sa buhing dulong-dulong. Lagi ang paninimbang sa pusong tuliro. Nakaw na pag-ibig, laging lakas suble. Balinang pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Yan mga Lods, siyempre tapos na si Lolo Johnny kumanta mga Lods. Kakamangha talaga yung ano niya mga Lods, yung boses niya mga Lods. Dati mga Lods, ito yung pinakamagaling na kumanta dito sa Negros Oriental mga Lods. Siyempre pinuntahan natin siya mga Lods para makita lang mga Lods kung anong kalagayan niya ngayon. Ito na pala siya mga Lods. Ayan si Kuya Johnny, ayan. Kaya maraming salamat kay Lolo Johnny sa binigay mo na time sa akin. Maraming salamat Lolo Johnny. Ayan mga Lods, siyempre hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kang update sa walang kwentang video natin. Let's go!